sa Radiance of God's Glory Global Harvest Church. Kung ito po ang first time nyo, welcome. Sabi mo sa katabi mo, welcome ka dito kapatid. Kilala mo na ba yung katabi mo? Baka hindi mo pa alam pangalan, tanongin mo muna. Okay, tanongin mo ngayon, anong pangalan niya? Come on. We are a church, a family of the Lord. Kailangan kilala mo yan. Okay, kilala na. Sinong kilala na dito? Yung pangalan na katabi niya? Okay? Welcome po sa Radiance of God's Glory Global Harvest Church. Ako po si Pastor Jays and etong month ng January, naging series teaching po natin ang tungkol sa unique God. Can you say it with me? Unique God! Na ang Diyos po na pinaglilingkuran natin ay hindi lang po siya Diyos ng pagmamahal, Diyos na tagapagligtas, but also some of the things or unfamiliar para sa atin, Una po na itakel natin, He is a jealous God. Mapanibughuin o selosong Dios, Dahil ang lahat ng papuri, lahat ng kapasalamatan, dapat sa Diyos lang binibigay. Amen? Dapat lahat sa Kanya dahil Siya yung may lika ng lahat. Siya yung may gawa sa lahat. Siya yung may lalang sa lahat. And meron Siyang pag-aari sa buhay natin. So just imagine ano, kung ikaw creator ka, nang isang masterpiece. Merong kang man, uh, obra maestra. Then hindi yung creator yung napapapurihan. What would you feel? No? Kung hindi napapapurihan yung creator sa kanyang obra maestra. Kaya sabi mo sa katabi mo, you are God's workmanship. Nilikha ka ng Diyos. Sa kabila, sabihin mo, hindi ka galing sa unggoy. Sa kabila, hindi unggoy ang lumikha sa iyo. Okay? Now, unique God. Ang Diyos natin, hindi lang po siya jealous God, but also, He is, last Sunday, sino nakakatanda? He is holy. He is the holy God. Can you say it with me again? Holy. Pag sinabing holy. Tumutukoy po ito sa kanyang uh, quality, kumbaga perfection, no? Hindi po sa katuwiran ng pamumuhay, righteousness buyon, ang holiness again, it speaks of the quality kung sino siya. He is perfect sa lahat ng bagay. Now, eto pong nagdaang linggo, sa mga hindi po nakakaalam, nagkaroon po tayo ng prayer and fasting. Sinong sumama doon? Sir, tas nga kamay mga sumama, come on. Yo'n, ang daming sumama rin pala sa prayer and fasting natin. Alam niyo po ito, it it it's a an opportunity rin na mapagnilay-nilay natin yung mga nangyayari sa mundo, sa ating sarili, sa ating mga personal na buhay. And you know what? Um nito nga around the first day ata or third day, tinignan ko yung creation ni Lord sa YouTube. And then, may mga bagay akong nalaman na kinagulat ko kasi hindi ko alam na ganito pala yung mga hayop na nilikha niya. Katulad po nito, hindi ko alam kung alam nyo to o nakakita na kayo niyan, tinatawag na praying mantis. Hindi po nagpe-pray yan, <laughs> ano? <laughs> hindi nagpe-pray yan, o baka mas prayerful pa yan sa'yo, hindi ano? Kundi, kaya po yung praying mantis kasi lagi yung kamay niya, di ba, naka, Ganon. No? Kaya siya tinawag na ganon. But alam niyo po, yung praying mantis pala, kapag siya magkakaroon ng asawa, so nagkaroon na sila ng intercourse, tapos nagkaroon ng anak, after mag, ano, uh, after na ma maipanganak yung anak nila, ang gagawin niya po, kakainin niya yung kapwa niya o yung asawa niya. Ganon ho ang ginagawa ng praying mantis again, kinakain niya. No? Kadiri, no? Kung tayo yun. Kamisa ka doon mo, ew, man. <laughs> okay? And then, na, nakita ko rin, meron palang tinatawag na honey badger. Again, say it with me, honey badger. Honey badger. Cute ba? <laughs> Siguro sa iba cute o hindi, no? But alam niyo po, nagulat ako kasi Napunta ko dun sa video na kung saan tong honey badger na to, nakikipaglaban sa anim na liyon. Anim na liyon. Then, mag-isa lang siya. Hindi siya yung nakikisama sa iba, na mga honey badgers din. Mag-isa lang siya. In short, lahat kaaway niya. No? Ito yung hayop na lahat kaaway niya. Ganun ka ba? Yung lahat kaaway mo, kahit kauri mo, kapamilya mo, ganun ka ba? No? Let me tell you, itong honey badger, ganun. Lahat kaaway niya. No? And then, sino dito nakapanood ng Kung Fu Panda? Okay, siguro nakukutang kayo sa mga staff toy na panda. Pero alam niyo, nalaman ko na yung panda pala, pag nanganak ng twins, kambal, ano nangyayari? Iniiwan niya yung isa, yung isa lang yung aalagaan niya. No? Ang ginagawa, kung dalawa yon na ipanganak niya, yung isa iiwan niya, isa lang aalagaan niya. Isa lang papakainin niya, yung isa hayaan niya na. No? So ganyan po ang mga hayop na nalaman ko. Pero, matanong ko po kayo, siguro kung gagawin to ng mga tao, para sa inyo, it's unfair. Di ba? Kung tulad natin ang ating sarili sa mga hayop na ito, yung asawa mo, papatayin ka pala, tulad ng mantis, no? Or kung honey badger ka, lahat kaaway mo. O kaya kung panda ka, di mo mga kasalanan na twins, kasama ka sa ano, uh, kambal kayo na pinanganak, tas iiwan ka lang pala, hindi ka papanagutan, ano? Pwede sabihin natin, unjust. Ano, yung mga bagay na ito. Kasi para sa kanila, sa mga hayop na to, normal lang po yun. No? Sa mga hayop, again, ano yun? Normal. Now, ang ating topic today ay meron pong connection dyan. Ano yun? The just God. O sa Tagalog, tignan natin, ang makatarungang Diyos. O tinatawag na Diyos na may pagkakapantay-pantay. Ang Genesis 1, makikita natin sa first page ng Bible... Alam niyo po, dito makikita yung pagkakalikha ng Diyos sa lahat ng creation niya kasama ang tao. Now, napaka-unique din ng katabi mo. Napaka-unique mo rin, kapatid. Kasi sabi sa Genesis chapter 1, tignan niyo anong sabi. Sabay-sabay nating basahin. Tapos, sinabi ng Diyos, mag-create tayo ng tao na kagaya natin. Tignan niyo po ano, mag-create tayo. Sino kausap niya? Hindi ho si Satanas ang kausap niya. No? Hindi ka nilikha ng anghel. Diyos ang lumikha sa iyo. Sabi mo sa katabi mo, Diyos ang lumikha sa iyo. Kasi in the beginning, God, isa lang si Lord, pero three persons. Sa panlupa na analogy, hindi mo po pwedeng i-compare si God. Anything like the Trinity, hindi talaga. Pero God is three in persons, pero iisa lang siya. So, that is the mystery of the Bible. And, ngayon, ang sabi niya, sabay, uh, sundan natin ang pagbabas ang pagbabasa. One, two, three, go. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa dagat, sa mga ibon, sa langit at sa lahat ng mga hayop sa mundo. Maamo at mabangis, malaki at maliit. So kapag sinabi pong mamamahala, yung authority or responsibility hindi po kapantay ng tao ang hayop. Ang tao ay mas mataas sa hayop. Kaya yung katabi mo, huwag mong sasabihan ng hayop ka. Huwag mong sasabihan. Bakit? Kasi yan ay, ano, verse 27, sabay-sabay nating basahin. Create nga ng Diyos ang tao at ginawang kagaya niya. Created tayo sa imahe ng Diyos. Create nga sila na lalaki at babae. Kaya yung katabi mo, Created in God's image yan. Kaya ito po ano, hindi ko alam, sino ditong ano, merong uh, kapatid. Come on, taas kamay, kapatid. Okay? Yung sino yung may kapatid na meron kayong sa family nyo, alagang hayop. Anything. Okay? Taas kamay, sige, huwag kayo mahiya. Ayan, okay. Sinong mas pipiliin nyo? Na iligtas sa kapahamakan. Yung alaga n'yong hayop o yung kapatid n'yo? Siyempre yung kapatid. Bakit nga ba mas mahalaga ang buhay ng tao kesa hayop? Di ba? Kung parehas lang ang halaga ng hayop at buhay ng tao, nakita nyo? Ibig sabihin, hindi tayo kinreate ni God in God's image. But we know intrinsically sa puso natin, deep inside, alam natin mahalaga ang buhay ng tao. Kaya hindi ka gumagawa ng masama agad-agad sa kapwa mo. Tama ba? Now, ang Diyos na pinaglilingkuran po natin ay just God. Nilikha po ng Diyos ang tao para pamahalaan ang kanyang nilikha sa definition niya ng good and evil. So kung anong mabuti para kay Lord at kung anong masama, yun din yung taglay-taglay ng tao. Now, pag sinabing justice po ng Diyos, eto po yun. Ang ibig sabihin na just si God ay, ano, ang lahat ng tao ay pantay-pantay sa harapan niya. Walang maliit, walang malaki, walang greater, walang lesser. Kahit ano pang itsura mo, kahit ano pang ganda mo, kahit ano mang waistline mo, kahit ano mang tangkad mo, kahit ano mang pandak mo o pango ang ilong mo, kahit banlag ka pa o may sakit at karamdaman ka, lahat ang tingin ng Diyos, ano daw? Pantay, pantay. At kailangang tratuhin ng may dignidad at pagkakapantay-pantay. Kahit sino daw, kahit sino man sila. Now, ito po ano, familiar tayo, kapag halimbawa, Christmas season, at may lumapit sa atin ang mga bata, siguro, pag tayo nilapitan, hindi tayo fair sa kanila. Pwedeng, ay, ito gwapo, mas malaki bibigay ko. Di ba? O kaya ay ito, matalino. Sa ganung pamamaraan, ano nangyayari? Sa totoo lang, hindi tayo pantay-pantay. Bakit nagulo po yung ating pag-iisip? Meron tayong madalas pinapaboran kahit sa mga magkakapatid. Sino dito, 'di ba, mga favorite child ng nanay niya? 'Di ba? O sino dito'ng pwedeng black sheep ka naman ng family mo? Bakit may ganon? Ba't ngayon, hindi na pantay-pantay ang tingin natin sa isa't isa? Anong nangyari? Kasi kung titignan natin yung injustices o hindi pagkakapantay-pantay, ito ba talaga nangyayari ngayon? Next slide please. Ganito ba yung nangyayari ngayon? Di ba? Kapag halimbawa, meron ng hindi nagustuhan or parang sa itsura, sa pananamit, sa lahat, sa pagsasalita. Nagkakaroon tuloy ng favoritism. Di ba? But the thing is, actually, kaya tuloy nagkakaroon sa mata ng tao na hindi pagkakapantay-pantay, ay matitrace po natin sa ating mga ninuno na si Eva at Adan. So, man sinned to God. Nagkasala po ang tao sa Diyos. Remember yung story ng Garden of Eden? No? So yung serpent, tinokso niya si Eve at kinain nila yung bunga ng pagkakaalam ng mabuti at masama. Sabi ng serpent, magiging katulad ka ng Diyos. Ano nangyari ho? Dahil ang tao ngayon, alam niya na yung good and evil o alam niya naman talaga, pero nagkaroon siya ng sarili niyang desisyon kung anong masama at kung anong mabuti para sa kanya. Hindi na siya under nung authority ni Lord bilang just God na pagpantay-pantay ang tingin niya sa lahat. Ngayon, nangyari sa tao, pag tumingin na siya, nakadepende na sa kanya yung standard. Hindi na sa standard ng Diyos. Kaya po, hanggang sa panahon natin ngayon, ang tao po, they are, we are constantly redefining good and evil. Ano bang masama at anong hindi masama? Hanggang sa panahon ngayon, dinedefine natin yan. Yung morality na dedefine hanggang ngayon sa kapanahonan natin. Kaya humarami hong hum nagde-debate dyan ng mga philosophers, mga nagde-debate na mga matatalino, kasi hindi natin nga alam ano ba yung standard. Kung para sa'yo okay yun, sa akin hindi, hindi tayo magkakabate. Amen. Hindi tayo magkakaayos. Kailangan sa ating lahat, merong higher authority na makapagsasabi na ito yung mali at ito yung tama. Nakuha natin? Kaya tignan nyo, no? Hindi mo nga po pwedeng i-judge yung kapwa mo. Dahil bakit? Parehas lang naman tayo, pantay-pantay tayo. Even as a pastor, this is just a position. Pero hindi ibig sabihin nun, pag pastor ka or mayamang ka, malaki na yung ano mo, sahod mo, you have the right to judge someone. Si Lord lang yung may karapatan nun. Amen? Kasi siya yung righteous judge at nakakaalam ng lahat. Kaya ho, makikita natin ngayon sa panahon natin, nagde-debate sa Facebook, di ba? Nag-aaway-aaway. Ano ba talagang tama? Ano yung mali? Bakit? Kasi hindi na alam ng tao kung ano yung morality. Ano yung tamang gawin. Now, ano po ang ibig sabihin ng justice sa Bible? Pag sinabing justice, ano po ang pasok sa isipan nyo? Hustisya? Sige, pag may hustisya, anong po ang pasok sa isipan nyo? May namamatay? Ano pa? Korte? Di ba? Kapag justice, mayroong hammer, di ba? Ganoon, binabagsak. Okay? Pag justice, malawak yung ating pag-iisip tungkol dito. Pero alam niyo po, sa Bible ang sabi, ito daw pong word na justice ay mishpat sa Bible. And ginamit ito 900 times. Common na word sa Bible. At yung unang level ng pagkakaalam natin ng justice ay tinatawag pong retributive justice. Say it with me, retributive justice. So pag sinabing retributive justice, may consequence lahat ng ginagawa natin. So halimbawa kapag ninakawang ko ang isang tao, anong balik sa akin nun? Makukulong ako. Di ba? Or sa ibang bansa, kapag ninakaw mo, kung ano yung pinangnakaw mo, yun daw yung puputulin sa'yo. Di ba? So, ang retributive justice, ito yung lowest form ng pagkakaalam ng tao sa justice. Kaya halimbawa, di ba kapag nabangga ang sasakyan o merong umaway sa'yo, sinapak ka, anong sisigaw ng mga tao? Hustisya. Gantihan ako. Di ba? Yun ang iniisip natin, una, kung ano ang justice. Ka ang justice ho, kapag walang love, ay revenge lang. Walang katapusan, yung pagkakabalik-balik lang. So example, makikita natin in history kung bakit ho ang daming wars. Magpapamilya, mga bansa, bakit laging nauulit yung gera? Kasi pag ganito no, dito kami, kampo namin to, kampo nyo yan. May pinatay kami sa inyo, anong gagawin nyo? Retributive justice, isa rin sa amin, papatayin nyo. Tama? Ganun ang nangyayari. Dahil pinatayin nyo yun sa amin, gumanti kayo, gagantihan din naman namin kayo. Nakuha nyo? At walang katapusan yon. Nakuha natin? Huwag kayo magulat, mga kapatid, kung bakit hanggang ngayon yung mga nangyayaring gera sa Middle East, pag tinignan nyo po yung news sa Palestine and Israel, inungkat nila na yung nangyari daw noong October 6, uh, October na 2023, ay ang ugat daw noon, yung 1968 pa, na conflict. Kaya tignan nyo, no? Kahit pala, ang retributive justice, kung mababa yung pag-iisip natin dito, ang ibig sabihin noon, eh, balik-balik lang, walang katapusan na patayan, walang katapusan na gantihan, ganoon na lang. Pero yun ba yung tinuturo ni Jesus sa lahat ng sumusunod sa kanya. 'Di ba anong sabi ni Jesus, pag daw sinampal ka sa kaliwa, iharap mo yung ah, sa kanan, iharap mo yung kaliwa. And maraming mga teaching si Jesus na talagang inayos niya, ano? Yung pag-iisip ng mga nagbabasa. Eh kahit nga 'di ba against sa Philippines, yun nga. Pag sinabing bato, binato ka, babatuhin mo rin, 'di ba? Pero nang tinapay. Kaya lang yung tinapay, ilang taon na, sampung taon na, ang tigas-tigas, di ba? Talagang sapul ka rin kahit anong mangyari. Duguan ka rin. But the thing is, eto yung retributive justice, pinakamababa. No? na klase ng justice sa pagkakaalam natin. Next po ay tinatawag na, sabay-sabay nating basahin, 1, 2, 3, go! Restorative justice. Ito po yung maghahanap ka ng may hina sa komunidad, mga vulnerable na tao, mga may sakit, mga kailangan ng tulong, tapos tutulungan mo sila, bibigyan mo sila ng mga kain nila, no? Ito yung tinatawag na Charity. Ito po yung justice. Na kung saan, o nga, may hindi maganda nangyari sa kanila, pero ikaw ngayon, yung gaganti ng kabutihan para sa kanila. Dahil masama na nga nangyari sa kanila, babalansihin mo naman ng kabutihan. Nakuha natin? Kaya katulad nito, no? Sa court, ewan ko kung napanood niyo po yung kay Amber Heard at saka kay ano pangalan nun? Johnny Depp, di ba? Ano nangyari? Nakasuhan si Amber Heard. Hindi naman po siya nakulong pero pinagbayad. Di ba? Ngayon, pinagbayad kanino napunta yung bayad? Kay Johnny Depp din. Nagkaroon ng restoration sa kanya. Nung una, hindi maganda yung tingin sa kanya na restore. Nakuha natin, Nakuha natin? Restorative justice. No? And then, thirdly, ano ibig sabihin ng justice? Ito po yung pinakamataas na klase ng justice. Ano yon? Radical justice. Say it with me. Radical justice. Ito yung uunahin mo yung iba bago yung sarili mo. Ito, ganitong klase po yung Uh, sinasabi ni Jesus sa Old Testament na gusto niyang maging ang bayang pinili niyang Israel. Gusto niya na maging radical nation sila, na tumutulong sa lahat ng mga tao, na maging blessing sila sa lahat. Kaya lang, anong nangyari po, hindi ganon yung inaasahan. And may point in time na kung saan hindi na nila win-worship. Ang one true God. At gumawa na sila ng sarili nilang mga gods. Kaya without God, mga kapatid, there is no standard of morality. Walang standard kung ano ang masama at ano ang mabuti. Magiging excuse na lang lahat. Example ano, kung ikaw naghihikahos Example ah, dahil naghihikahus ka ba, may karapatan ka ngayong magnakaw? Ganon ba? Kapag halimbawa, dahil broken hearted ka, nag-cheat sa'yo yung girlfriend or boyfriend mo, mag-cheat ka rin. Ganon ba? Nakuha nyo ngayon? Ngayon, bakit ginagawa yun ng iba? Kasi we have no standard of morality dahil perhaps hindi si God yung ginagawa nating standard ng morality natin. Takuan natin. Amen? Now, ang tanong ko po sa bawat isa sa panahon natin ngayon, nabubuhay ba tayo sa society na puno ng injustice? So example nito, next slide, yung mga panduduro sa atin pagsasabi sa atin ng names na hindi naman tayo. So example, di ba? Ewan ko kung napanood niyo yun. Di ba si Badjao Girl? Kilala niyo? Na ano siya? Nabash siya. Ah, binash siya nung mga viewers niya sa live. Sabi niya, ah magbadjao ka na lang ulit. Sabi ng mga nanonood sa kanya. Inaasar-asar siya. So kung titignan natin, wala namang ginagawa yung tao, naghahanap buhay lang siya. Amen? Pero may mga sumasakit sa damdamin niya. Na yung mga tao, ah, basta kung ano lang gusto nilang masabi, yun na lang, gano'n na lang, okay lang. Basta kung ano maisip nila, ano mang ma pumasok sa isipan na sasabihin nila, na hindi nila pinapakiramdaman kung ano yung may isip ng tao. Kaya there are times in our life Nababansagan ka kahit ng mga closest friends or family members mo na alam mong hindi ka naman ganon Why do you think ginagawa nila yun sa'yo? One thing is for sure, pwedeng hindi nila Diyos ang Diyos mo. Because God is just. Amen? Fair si Lord sabi mo sa katabi mo, fair si Lord. Yan, yung wars naman, next slide. Yung wars na nangyayari. To whom it may concern na lang yung missile, di ba, sa mga wars, sa mga gera. Wala ka namang ginagawang masama o hindi ka naman nang aapi ng kapwa. Biglang makakaranas ka lang ng di magagandang bagay. Marami tuloy na apektuhan sa mga chaos na nangyayari. Or even sa Africa at sa mga poorest country sa buong mundo. Ano ho ang nangyayari? Next slide. Maraming mga nagugutom. Nineneglect lang. Billions of dollars hanggang ngayon, hindi pa rin napupuno ang tiyan ng maraming mga may hirap. Bakit kaya? Baka may corruption. Baka may binubulsa. Bakit kaya ganon? Pantay-pantay pa ba ang tingin ng mga nanunungkulan sa society o hindi? Pag may pera na, baka silaw na. O baka pag may pera, bulsa na kagad ang iniisip. Why do you think ganyan ang nangyayari kahit din sa schools natin? Hindi ko alam kung anong background nyo ha. Perhaps isa kayo sa mga nabuli sa school before. Baka nabuli kayo, napag-uusapan kayo, pinagbubulungan. Ay, si so ganito, ganyan. No? Oh. And unfair yung treatment sa inyo kahit ng teacher nyo. Di ba? Yung isa pinaburan, yung isa hindi. Bakit? E favorite daw kasi. Kahit di pumasok, okay lang. Bakit? Kaya makikita natin, injustice po, talamak kahit din sa mga nagtatra, baho. Ay, graduate ka ng PUP. Ganun ho sa mga PUP, di ba? Sinong PUP yan dito? Come on. Ay, graduate ka ng PUP, masisipag daw mga taga-PUP, kaya binigay na sa sa'yo lahat ng trabaho. Sila petiks na lang, ikaw nasa sa'yo yung ano kasi masipag ka daw. Sabi mo rin kasi sa interview mo, ay, kaya ko po makipagsabayan sa iba, competitive po ako. Kahit anong iutos nyo, gagawin ko. Ayan, binigay na sa'yo lahat. No? Nakita nyo yung unfairness. Taking advantage of others. Nangyayari ba to? Yes or no? Nangyayari. That is why, ang mundo mga kapatid, kailangan nito si God. Yung professor mo, yung teacher mo, natingin mong may injustice na ginagawa, yung boss mo, yung classmates mo, o kahit sino man nakakilala mo, kailangan nila si God. Bakit? Because God is just. Ang Diyos ay pantay-pantay, ang Diyos ay Fair. Kaya if you follow the fair God, hindi po pwedeng ikaw unfair. Amen. Kung sinusunod mo ang fair God, hindi po pwedeng ikaw may favoritism. Hindi pwedeng ikaw may pinapaboran na iba. But of course, kailangan pantay-pantay sa paningin mo. Now, ano ang ibig sabihin po na ang Diyos ay just? Ano ang ibig sabihin nito para sa atin at sa kanya na siya ay just? Siya ay fair. Ang Diyos po natin ay tinatawag na Diyos ng mercy at ikalawang pagkakataon. Again, basahin natin. One, two, three, go. Siya ay Diyos ng mercy at ikalawang pagkakataon. I do believe, ang bawat isa sa atin, lahat may second chance. Lahat deserving ng second chance. Dahil may point in our, may, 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 merong may, point sa buhay natin na kung saan pwede nga nadala lang din tayo o kaya di naman natin talaga sinasadya yun or pwedeng di natin alam, ang daming factors. And perhaps talagang ginawa natin pero natauhan ka rin. And then wala ka na bang panahon para magbago? I believe nangyari na rin sa buhay natin na may point in our life na teka, tama na to, ayoko nang gawin to, babaguhin ko na. Let me tell you, our God is the God of mercy. Our God is the God of second chances. Hindi porkit nagkasala ka, tatamaan ka na ng kidlat at mamatay ka na. Hindi ka pag nagkulang ka kay Lord, babanggain ka na lang ng truck. Amen? Hindi ganon ang Diyos natin. Amen? Actually, ang sabi nga ng Bible, mapagpasensya siya sa buhay ng bawat isa. Hinihintay niya tayong lumapit sa Kanya. Alam niyo po yung sabi ng John chapter 3, 16 to 17? Sabay-sabay natin basahin. One, two, three, go. Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Kaya binigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kasi hindi pinadala ng Diyos ang anak niya para hatulan ang mundo. Kundi daw para ano? Alam nyo, yung mga kasalanan ngayon, hindi yan bago. Thousands of years ago, meron na rin mga maraming tao nagkakasala. Actually, nagkaroon na nga, di ba, ng great flood. Kilala nyo, di ba? Si Moses, yung gumawa ng ark. Di ba? Okay. Alam na ng iba, yung joke na yon. But let me tell you, kaya nagkaroon ng great flood, bakit? Kasi ang tao, puro kasamaan na lang nasa isip. Hindi ho yun ginawa ni Lord dahil gusto niya na lang ay trip ko eh. Mamatay kayo lahat. Hindi ho for thousands of years nananawagan siya sa mga tao na magbago ng buhay. Pero hindi pa rin nagbabago. Puro kasamaan ang nangyayari. Now 2024 Perhaps di natin alam. Jesus will come back again. Amen? But the thing is, babalik siya, hindi para mapako ulit sa cross at mag, magbigay kapatawaran sa atin. Ginawa niya na yun nung una. Amen? Pagdating niya, titignan niya, sino ba yung talagang lalapit sa kanya? Yung talagang iiwan ang kasalanan at bibigay ang buhay sa kanya. Dahil tandaan niyo po, lahat ng patience may hangganan. Amen. And ang nangyayari sa atin, kapag binibigyan din natin ng maraming, maraming, maraming chances, ano nangyayari? Nagiging may kalyo na ang puso. Ay, gagawin ko na lang ulit yon kasi papatawad naman ako eh. Di ba? Ganun na nangyayari sa atin? Pero sa kabila nun, kung magbabago lang 'yung buhay natin, kahit ano pa 'yung past natin, babaguhin ni Lord 'yun eh. At hindi mahalaga sa kanya 'yung hindi mo magandang past. Imagine si Zacchaeus. Si Zacchaeus po, ano, isang tax collector. Napandat. Tapos galit 'yung mga tao sa kanya. Bakit? Kasi pag sinabing tax collector nung unang panahon, ang taas ho maningil. So ngayon, si Zacchaeus, na-encounter niya si Jesus. Nung na-encounter niya si Jesus, nagbago ang buhay niya. Hindi ganun pa rin siya na mataas maningil, kundi ginawa niya lahat ng mataas niyang mga ginawa niya ng di maganda, binalik niya four times. Tingin nyo may natira pa kaya kay Zacchaeus? I don't think so. Baka wala na. Pero ginawa niya yon bakit? Nakita niya kasi yung Diyos na pinaglilingkuran niya is a just God. A fair God. Kaya if we, if we follow God truly sa buhay natin, magiging fair tayo sa lahat ng bagay. Kung hindi tayo fair, perhaps iba yung God na sinusunod mo. Even si Peter, next slide, anong ginawa ni Peter? Tinakwil niya si Jesus ilang beses? Three times. Kung ikaw kaya, sino dito mga nanay ngayon? Come on, taas kamay, mga nanay. Okay, takwil ka ng anak mo. Masakit? O mga anak dito, takwil ka ng nanay mo. Someone close to you, best friend mo, takwil ka. Di ko kilala yan? But nonetheless, nung lumapit ulit si Peter kay Jesus, what happened? Nabago yung buhay ni Peter, ginamit si Peter sa maraming mga tao para lahat tumanggap kay Jesus. Kaya yung pas natin, it does not matter with God. Your past does not define who you are. Yung past mo, yun yung magiging patotoo mo sa gagawin ng Diyos sa buhay mo. Kaya hindi ka dapat maging ashamed o kinahihiya mo kung ano yung past mo nung wala ka pa kay Lord. Bakit? Dahil ganun ako dati, pero ngayon binago ako ni Lord. Ay kung nakikita mo, parang wala pa po nangyayaring ganun sa buhay ko. Ask God for His mercy and grace. Amen? Kasi mapagbiyaya si Lord. kahit nga ito po, ano, si Saul, or tinatawag ding Paul sa Bible, next slide please, alam niyo po, inapprove niya yung pagpapapatay kay Stephen. Yung pamamaraan po ng pagpatay noon, hindi ho ah, saksak lang o kaya pugot ulo tapos na. Alam niyo ho, ginawa kay Stephen. Si Stephen ho, Nagpe-preach ng gospel. Nagpe-preach ng good news ni Jesus, ha? Pero si Paul, ayaw niya noon. Ayaw akong makinig ng mga ganyan, ano? Ano yung ginawa niya? Sige, batuhin niyo hanggang mamatay. Yung bato hindi ho yun graba na maliit lang. Ang bato ho, ganyan kalalaki. No? So just imagine si Paul, kahit ganyan yung buhay niya dati, persecutor ng mga Christians. Nasulat pa nga po, yung mga babae kapag na mga Christiano, pag uh, pina-persecute niya, hawakan niya sa buhok tas kakalad ka rin. So, nakasakay sa kabayo tapos nakahang nakahawak siya sa buhok nila. So, just imagine yung lupit ni Paul binago ng Diyos. Gulat na gulat yung mga kasama niya. Dati ito yung pinakamalupit, ngayon ito yung pinakamapagmahal. Kaya si Paul, kahit ganun siya, ganun yung past niya, still, may biyaya ang Diyos. May second chance si Lord. And hindi ko alam kung anong-anong mo -ano ngayon, anong buhay mo nga ngayon o gaano ka itim yung past mo. Di alam siguro ng katabi mo or ng family mo, pero the thing is, God gives second chances. Kaya dito sa church, we welcome anyone. Kahit ano ka pa, dati ka pang drug addict, pusher, mamamatay tao o hard killer, kahit ano pa. Bakit? Because everyone, meron naman tayong baho eh. Hindi natin kailangan magpanggap. Hindi lang alam ng iba. In other ways, meron ka rin. Pero God is forgiving. Amen? Pag lumapit ka sa Kanya, babaguhin Niya ang buhay mo. Amen? Romans chapter 9 verse 22, yung binasa natin kanina. Sabay-sabay nating basahin. One, two, three, go. Ganito din ang ginawa ng Diyos. Gusto Niya ipakita ang galit at kapangyarihan Niya pero mapagpasensya din siya sa mga at Okay, tignan nyo, ano sabi? Mapagpasensya si Lord. Sabi mo sa katabi mo, mapagpasensya si Lord sa atin. Verse 23, tuloy ang pagbasa. 1, 2, 3, go! Gusto din niyang ipakita ang sobrang kadakilaan niya, kaya binuhos niya ito sa atin, sa atin ang mga tumanggap ng awa niya. Hinanda niya tayo para tanggapin natin ang glory niya. Kaya ho, ang bawat isa sa atin, merong chance ngayon na lumapit kay Lord. O nga, hindi nga maganda yung ginawa natin. May mga kasalanan tayo towards God, towards other people. Pero may second chance tayo na magbago. May another chance tayo na mabago yung buhay natin kung lalapit tayo kay Lord. Makaka-receive ka ng awa ng Diyos kung hihingi ka sa kanya. Amen? Next na natin, ano ang ibig sabihin ng Diyos? I-forward na pa natin. Ano ang ibig sabihin na ang Diyos ay just? Ano yung una? Siya ay Diyos ng mercy at ikalawang pagkakataon. Next, ano yon? Re-rewardan niya ang mga tatanggap sa kanya at parurusahan ang mga hindi. Dalawa lang ang mangyayari. It's either may reward or may parusa. Yun ho ang nangyayari kahit sa court. No? May nire-rewardan, tapos merong pinaparusahan. Di ba? Ganun lang ho ang huwag nangyayari. Kaya tignan nyo ngayon. John chapter 1 verse 12. Anong sabi ni John? Pero ang lahat ng tumanggap at naniwala sa kanya. Sino daw? Tumanggap at naniwala. Sige, mga tumanggap, come on, kaway-kaway. Tumanggap at naniwala kay Jesus. Okay? Parang kulang kayo ng energy. Come on, more energy, come on. Woo. Yun. Anong sabi? Binigyan niya ng karapatan na maging mga... Okay. Ibig sabihin, nung una, nung tayo ay hindi tumatanggap at naniniwala kay Jesus, hindi talaga tayo anak ng Diyos. Hindi ho lahat ng tao anak ng Diyos. Tanging sino lang daw? Lahat ng tumanggap at naniwala. Ang clear. Amen? So merong reward sa mga tatanggap sa Kanya. Ano yon? Magiging anak sila ng Diyos. At anong sabi? Verse 13. Naging mga anak sila hindi dahil sa natural na paraan kung paano nagkakaanak ang mga tao kundi dahil ginawa silang mga anak ng Diyos. Alam niyo po, ito dito, papasok po yung tinatawag na adoption or ampon. Sa panahon ho natin, ang perspective natin sa ampon, negatibo. Di ba? Diba ako diba kung naging asaran sa school yun, noon asaran sa school yun, eh, grade school ako, grade 1, grade 2 eh. Ha, ampon ka, ampon, ganun, no? Kasi bakit? Kapag ampon, hindi totoong anak. Negatibo para sa atin sa panahon ngayon. Tapos, ang iniisip natin, kapag nandiyan yung totoong anak at saka yung ampon, ano? Ah, kung may fried chicken, sige, sa talagang anak ko, sa'yo yung fried chicken. Tapos sa ah, ampon ko, ah, gulay na lang sa'yo. Gano'n na lang, no? Gano'n yung iniisip natin. Parang, ang unfair naman sa kanya, fried chicken, sa akin, ganito lang. Ganyan yung iniisip natin. Pero sa Bible po, at sa panahon nung unang panahon, pag sinabing ampon o may inampon, talaga hong tinuturing na anak. Hindi ho na iba yung turing. Actually nga, nag-elevate talagang na ituring na anak siya. Tinuring mo na kadugo mo yung tao. Ganun ho nung unang panahon. Paano ko nasabi? Ang mga emperador ho, isearch nyo, pag uwi nyo o kahit ngayon, wala ho ni isa mang emperador ng Rome na nanungkulan yung tatay tapos sumunod yung anak. Lahat ho, inampon ng emperor. Yun yung pumalit, yung inampon. Hindi yung totoong direct na anak. Kaya kung makikita ho natin, in ancient times, uso ho yun. Actually, ang bata ho, hanggang pag nag-age ng 15 and 16, dun palang malalaman kung siya ba talaga ay skilled. Pag skilled, kinukuha, tinataasan ng ranggo, nilalagay sa army, ganyan. Pag hindi, binibenta as slaves. Noong unahong panahon, in ancient Rome, dahil dito ho, noong time na yon, panahon ni Jesus din, panahon ng mga alagad, doon ho na isulat ang Bible. At kung ano yung sistema, kultura ng mga tao, ilapat natin doon, hindi ho sa kultura ngayon. Sabi mo sa katabi mo, iba noon. Okay? So ngayon, kapag ang isang tao, uh, isang anak, kahit direct blood pa, then hindi pala siya magaling sa strategy. Actually, yung tatay, pwede niyang ibenta yung anak niya. Tapos mag-aampun na lang siya. Ganun ro ang ginawa ng mga emperors. Umampun sila ng magagaling. Yun yung ginawa lang anak talaga. Okay? Search niyo po yan. Ganun ho ang kalak kalakaran ng unang panahon. Kaya tayo ngayon, hindi, hindi tayo ampon in a bad sense. Inampon tayo na maganda yung ano natin dahil tinuring tayong anak ng Diyos. Kahit hindi naman tayo nabuhay sa Israel. Kahit hindi tayo galing directly kay Abraham. Amen? Meron tayo ngayong pagpapala sa Diyos na pwede tayo ngayon tawaging anak ng Diyos. Amen. Matthew chapter 10. Ito isang warning, at ganun din makikita natin, yung reward ng lahat ng tatanggap kay Jesus. Ano daw? Sabay-sabay natin basahin. Ang kumikilala sa akin in public, ay kikilalanin ko din sa harapan ng Ama ko sa langit. Pero ang mag sa akin sa harap ng mga tao ay ano daw? Ide-deny ko sa harap ng ama ko sa langit. Kaya kung tatanggapin natin si Jesus, we will confess na ako po, I follow the Lord. I am a Christian. Baka nga sa school nahihiya ka pa. Baka sa trabaho mo nahihiya ka o sa circle of friends mo. Ay, nag-church ka pala. Hindi halata. Baka sabi nilang ganon nahihiya ka. But the thing is, bakit ganon? Why do you think, bakit ganon? Kinahihiya mo ba talaga si Lord? Or hindi mo talaga totally tinatanggap siya as your Lord? As talagang Diyos ng buhay mo? Last but not the least, ano ang ibig sabihin na ang Diyos ay just? Sabay-sabay nating basahin. Tayong mga anak ng Diyos ay kailangan magpakita ng justice sa mga kapwa natin. Hindi ho justice na retribution. Kung hindi kung papanong si Jesus bumaba, nagkatawang tao, at hindi naman niya hinusgahan o pinatay yung mga makasalanan. Anong ginawa niya? Pinagaling niya sila. Pinalaya sa masasamang spirito. Di ba? nag siya ng gospel. Pinalaya sa mga addiction. Pinalaya sa mga sakit at karamdaman. Pinag-pray. Ganon din, ganon din yung gusto niyang gawin ng bawat isa sa atin. Sabi mo sa katabi mo, gano'n yung gustong gawin ni Lord. Kaya tingnan niyo po ano, kahit sa Old Testament, hindi po ito bagong idea na sa New Testament lang. Actually sa Old Testament, sinasabi na yan. Kaya lang hindi nakikinig yung bayang pinili niya na Israel. Kaya ano nangyari, hinayaan niyang ma-overcome ng ibang mga bansa. Micah chapter 6 verse 8, anong sabi? Tao, sinabi na sa iyo ng Diyos kung ano ang mabuti. Ito ang hinihingi ni Lord. Ano daw yon? Gawin ang makatarungan, magmahal ng tapat, at humble na sumunod sa Diyos. Tatlong bagay. Again, ano yon? Gawin ang makatarungan, magmahal ng tapat, at humble na sumunod sa Diyos. Hindi hu ito daan patungo sa langit. Again, hindi ho tayo maliligtas ng gawa natin. ulit ko po, hindi tayo maliligtas ng gawa natin. Tanging pananampalataya lang, trust, tiwala sa Diyos. Yung mga kapagligtas sa bawat isa sa atin. Ano naman ito? Yan ho yung lifestyle na merong tiwala sa Diyos. Mahirap ba gawin yung mga bagay na makatarungan? Yes, mahirap. Mahirap, amen? Mahirap ba gawin na magmahal ng tapat? Marami nagsisit, di ba? Mahirap ba gawin na mag-humble down kay Lord? tayo-tayo lang makakasagot ng tanong sa lahat ng yan. Pero yan dapat, kung meron tayong tiwala kay Lord, Lord, hindi ko kaya to, pero kapag kasama kita, kaya ko. Magagawa ko na hindi mag-cheat. Magagawa ko na magmahal ng tapat. Magagawa ko na yung mga bagay na makatarungan. Magagawa ko na aminin yung kasalanan ko sa harapan mo, Lord. Bakit? Meron ka kasing faith. Doon po nagsisimula yun. Hindi ka ginawa mo yan, papasok ka sa langit. Hindi po. Actually, sa Matthew chapter 25, hindi ko na po nilagay dyan yung buong buo, ano? Si Jesus po, nagkwento ng parabol. ng sheep at saka goat. Yung sheep, yun po yung lahat ng sumusunod sa kanya. Sa judgment day, husgahan ang lahat ng tao, mga namatay nung una bang panahon, kalololololololololohan natin, na natin. Lahat yon mabubuhay na mag-uli. Tayo kung patay na tayo, at ano pa, malayo pa yung judgment day, bubuhayin tayo ulit at tayo sa Diyos na banal. At ito daw mangyayari, hahatiin niya yung mga tao kasi kilala niya kung sino yung kanya at sumusunod sa kanya. Sabi niya, lahat ng mga sheep punta sa kanan, lahat ng mga goat punta sa kaliwa. Ganun ang mangyayari. Tapos yung hari, eto na ngayon, sabi sa Matthew chapter 25 verse 34, The king will say to those on his right, Come, you who are blessed by my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Verse 35, tinan niyo po sabi niya, no? For I was hungry, ako ay gutom, and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you welcomed me. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Now, sino daw po yung magmamana ng inheritance ng kaharian ng Diyos? yung mga taong gumagawa ng mga yan. At yung mga hindi, hindi sila magmamana. No? Natandaan natin, again, faith ang nakakapagligtas sa atin. Pero kung sinasabi mong meron ka talagang faith, kailangan lumalabas sa buhay mo. Nakikita yung justice. Say it with me. Justice. Hindi justice league. Ha? Iba yun justice, yung restoration power ni Lord, yung mercy niya, yung awa niya. Kaya ikaw, hindi porkit nasaktan ka, namura ka, mumurahin mo pabalik. Hindi porkit nasampal ka, nasuntok ka, susuntokin mo pabalik. Hindi ka triggered kapag merong ng cut sa'yo sa daan. Bakit? Sinasa puso mo na lang, hindi mo gagawin gigit-gitin mo rin siya tapos paparahin mo. Sabihin mo, akin ang lisensya mo. Hindi mo gaganunin. Di ba? Hindi ka hindi ka road rager in that sense. Pwede na galit ka lang sa loob pero inahiyaan mo na. Amen. Kaya, tignan nyo, no? Tayo ngayon, paano natin magagawa yung mga bagay na yan? Magdala tayo ng tao kay Lord. Marami hong mga tao ngayon, gutom. Hindi physically. Pwedeng gutom sila sa salita ng Diyos. Nagawa na nila lahat nang pwede makapagpapuno sa kanila pero parang hindi sila napupuno. Uhaw na no, uhaw ho ang marami ngayon kay Jesus. Dahil sa na sila sa puro, hindi magagandang nangyayari sa buhay nila. And kailangan magamit tayo ni Lord para madala natin sila sa Kanya. Amen? Maraming mga may sakit ho ngayon. Ang tanong, napapag-pray mo ba personally? Or wag mo na panalangin yan. Mamatay na lang yan. Baka ganun sa isipan natin. Or, teka, may sakit? Tuwagan ko muna si leader. O si pastor, tawagan ko muna. Hindi ho, ikaw yung gagamitin ni Lord. Amen? Sabi mo sa katabi mo, ikaw yung gagamitin ni Lord. Mapagbiyaya si Lord, sabihin mo. Amen. Kaya ho, ang bawat isa sa atin ngayon, if we truly follow the just God, magiging fair tayo sa lahat. At tayo, hindi tayo magja-judge kung meron mang isang tao na, alam mo yun, hindi nakaabot sa standard natin na sarili. Kasi alam natin, tayo rin merong faults. May mistakes din tayo. At mafufocus tayo sa mercy ni Lord. Kaya yung justice ni Lord sa atin, actually, through Jesus Christ, hindi judgment. Ang justice ni Lord sa atin ay Pagmamahal. Pero, teka, tatanggapin mo ba yon o hindi? Kung tatanggapin mo, may reward. Kung hindi, magiging kaaway mo ang Diyos. Pero wag mo naman, ay, syempre, gusto ko mo. may reward di. Eh. Nasa sa'yo yun, alam ni Lord naman yung puso natin eh. This time, ano yung morality mo? Sa sarili mo lang ba yun? Ito yung tama para sa akin eh. Ito yung gusto ko eh. Or ngayon para sa iyo, sige ko ano yung tama para kay Lord, yun yung gagawin ko. Alin do? Tayo tayo lahat basahin natin ang conclusion. Sabay-sabay nating basahin. 1 2 3 go. Ang justice ng Diyos sa atin ay may kasamang mercy. Kaya habang may panahon para magsisi, at tumalikod sa mga kasalanan, tanggapin natin siya sa ating buhay at sundin siya sa ating buhay. Now, hindi ko po alam kung ano yung buhay nyo ngayon. Kayo lang nakakaalam nun. Or this preaching nakapag-touch sa heart nyo. And I want you to pray kay Lord ngayong hapong ito. Take this time or maybe it's your first time na lalapit ka kay Lord. Pikit mo ang iyong mga mata. Focus mo yung isipan mo sa kanya.